Gusto ko mag-joke, kaya lang seryoso to eh. Aray, putang ina. Nan mo, kaya hindi ako nag-joke eh. Natusok ako ng sobrang tinik no, ang sakit ng tinik. Tana, dapat may warning. Ang sakit ng tinik. Pok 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 pok. Hiwain pa ako. Bawaan yan. Hawakan mo. I want nobody. Ay. Layo. Namamagasa ka? Aray ko, walang gym bukas. Walang gym pero may gin. Sila lang po, hindi ako uminom. Nagpa-parkour. Oh, macho dancer. Sasayawan kita na. Ay, wag na lang. Wag magjo-joke-joke. Baka malaglag. Tara. Tara. No, ay, siya time out. Iano natin.